Musika'y gandang araw, mga musika ibigang tutis. Ako si Tutor Daisy, ang inyong makakasamang guro dito lang sa Musika Sayahan si 4 sa DepEd Ito Live. Ngayong araw ay umpisahan natin ang ating lesson sa pamamagitan ng isang kantahan. Sabayan ninyo ako ha! Yan, isang musika'y gandang umaga muli sa inyo, mga kasamang tutis. Ngayong araw ay ang ating aralin ulit sa musika sa ikalawang markahan, Module 1, Week 1, at ang ating lesson ay ang G-CLEF. Ang layunin ng ating lesson ay nakikilala ang kahulugan ng G-CLEF o tinatawag din na treble clef. Pero bago tayo magumpisa sa ating lesson, tayo muna ay magbalik-tanaw kung ano ba yung ating mga musika alaman na napag-aralan noong unang markahan o noong first quarter. Naaalala niyo pa ba? Kina-pag-aralan okay, natin ang meter. Ang meter ay isa sa mga elemento ng rhythm. At ito ay ang pagpapangkat-pangkat ng mga kumpas o pulso sa musika. At mayroong tatlong uri ng meter. Ano nga ba ang mga ito? Ang una ay ang ritmong dalawahan or double meter. yan Ito ay may dalawang bilang sa bawat sukat o measure. Ibig sabihin, ang mga nota sa bawat uh, measure ng ating ritmong dalawahan ay equal sa 2 beats. Susunod naman ay ang ritmo tatluhan o tinatawag ding triple meter. Ang triple meter naman ay may tatlong bilang sa bawat sukat o measure. Ibig sabihin sa bawat measure ay mayroon tayong tatlong bilang. Anamang nota ang nakalagay dito, dapat ito ay mag-i-equal sa tatlong bilang. At ang huli ay ang ritmong apatan o tinatawag din na quadruple meter. Sa meter na ito naman ay may apat na bilang sa bawat sukat o measure. Ibig sabihin, ang mga nota na ilalagay natin sa bawat measure sa quadruple meter ay dapat na magi-equal sa 4. At yun na nga ang ating balik tanaw. Ngayon naman ay pag-aaralan natin ang isang bagong musik kaalaman. Melody. Ano nga ba ang melody? Ang melody ay isang mahalagang elemento ng musika. Ang mga tono ng isang melody ay nakasulat sa staff na binubuo ng limang guhit at apat na puwang. Nakakita na ba kayo ng staff? Sa susunod na slide ay ipakikita ko sa inyo kung ano nga ba ang staff. Ito ang ating staff. Ito ay may limang guhit na pahiga at meron siyang apat na spaces or apat na puwang. Ang mga, uh, ang mga guhit na ito ay pinaglalagyan natin ng mga nota kung saan uh, ginagamit natin para makabuo ng melodiya ng isang awitin. At kung makikita ninyo, ay meron tayo diyang tinatawag na G clef. Ano nga ba ang G clef? Yan ay ating pag-aaralan dito sa Musika Siyahan for ngayong araw. Ang G clef. Ito daw ay matatagpuan sa unang bahagi ng staff. Ito ay laging nasa unahang bahagi ng staff. Sa so, may bandang kaliwa. Ang pitch name na G ay nakalagay sa pangalawang guhit ng staff. Itinatawag siyang G clef dahil ang G clef ay kinuguhit nang nagsisimula sa ikalawang linya ng staff. Tandaan, ang pagbilang ng mga linya ng staff ay mula sa ibaba pa, papunta sa pinakaitaas. Ibig sabihin, ang unang guhit ng staff ay nasa pinakailalim. At ang pangalawa ay yung susunod. Okay, so balikan natin ang G-clef na ating nakita kanina. Okay, so kung makikita ninyo, ang G-clef ay saan nagsisimulang isulat? Sa pangalawang linya ng ating staff. Kaya siya tinawag na G clef. Ang note ang kumakatawan sa bawat tono ng isang melody. Nalalaman natin ang tono o ang melodiya ng isang awitin sa pamamagitan ng mga nota na makikita natin sa staff. Ito ay ginagamitan ng mga titik ng alpabeto na A, B, C, D, E. F at G. Ang tawag sa mga titik na ito sa musika ay pitch names. Kita okay? ninyo 'yan mga musika ibigang chuti s'a, ito ay mga pitch name. At sa staff na mayroong G clef, ito ang makikita natin ng mga pitch names. C, D, E, F G, A, B at C. Paano nga ba ang pagkakalagay ng mga ito sa mga guhit at sa mga space? Makikita natin sa mga susunod na slides. Ang mga pitch names sa G clef na nasa guhit ay E, G, B, D at F. Para mas lalo nating matandaan, ito lang yan. Every good boy does fun. Ulitin natin. Every good boy does fun. At kapag yan ay ating na-memorize, lagi na nating maaalala kung ano nga ba ang mga pitch name sa G clef na nasa guhit. Ulitin nga natin, ang mga pitch name sa G clef ay E G B D at F. Ayan ay ang mga nasa linya. Okay? Susunod so, naman ay ano nga ba ang mga nasa space? Ang mga pitch name naman sa G clef na nasa space o nasa mga uh, puwang ay F, A, C at E. Kung babasahin natin ito sa English ay face. Ayan, tatandaan ninyo ha. Yung mga nasa guhit ay every good boy does fun. At ang mga nasa space naman ay face. Okay. At dahil dyan, subukan natin ang unang gawain na ito. Ang panuto ay isulat sa iyong papel ang pitch name ng mga sumusunod na note. Tignan natin ang number 1. Ang number one ay nasa ikalawang guhit ng staff. Ano nga bang pitch name ito? Bibigyan ko kayo ng limang segundo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ano ang sagot ninyo mga musikaibigang cuties? Kung ang sagot mo ay G, tama ka. Ito naman ang number 2. Ang nota ay nakalagay sa unang space ng ating staff na mayroong G clef. Ano nga kaya ang pitch name na ito? Muli, bibigyan ko kayo ng limang segundo. Isa, Dalawa, tatlo, apat, lima. Kung ang sagot mo if, musik ay F, Kay galing. Ngayon naman, idumako tayo sa pangatlo. Ang pangatlong nota ay nasa unang puwang ng ating staff na may G clef. Ano kaya ang pitch name na ito? Bibigyan ko muli kayo ng limang segundo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nakasagot ka na ba mo si kaibigang Chuti? Kung ang sagot mo ay F, isang musikay galing ulit na palakpakan para sa iyo. At sa huling bilang, number 4, ang ating nota ay nakalagay naman sa ikalawang space ng ating staff na mayroong G clef. Ano naman kaya ang pitch name nito? Bibigyan ko muli kayo ng limang segundo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kung ang sagot mo ay A, isang musika ay galing ulit na palakpakan para sa iyo. At dyan na nagtatapos ang ating lesson dito sa Musika si Yahan 4. Lagi nating tatandaan na ang G clef ay tinatawag din na treble clef. At ang G clef ay isinusulat na nagsisimula sa ikalawang linya ng ating staff. At ano naman ang staff? Ang staff ay ginagamit sa musika. Ito ay may limang guhit na pahiga at apat na spaces. Dito ay nilalagay ang mga clef, ang mga nota, ang mga pahinga at iba pang mga simbolo sa musika. Muli, mga musika ibigang chuties kung nagustuhan ninyo ang ating lesson sagutan lamang ang ating survey na makikita kapag iniskan mo ang ating QR code na nasa ating screen ngayon sagutan ninyo ha aabangan namin ang inyong mga comment, suggestion at ang inyong mga reaksyon sa ating nakaraang aralin. Muli, maraming maraming salamat mo sa iyong pakikinig at panunood sa ating Musika Kasiyahan for Muli, ito si Tutor Daisy, ang iyong Musik Kaibigang Tutor na laging nagsasabing napakasaya sa musika. Muli, makita-kita tayo sa ating susunod na aralin kasama si Tutor Ben. Paalam!